kasi mali yung lagay ko ng customer name. So, I have to change it. Ayan. Sa trabaho ko, dahil bago lang ako, marami pa akong hindi alam. That's why I'm always asking Kuya Ramos, matatapos na ako. Wag na! Uwi na ako, kuya. Kaya pinapatay ko na yan kay Ma'am Elena. Tapos din magsapato. Kaya nga eh, ang init niya eh. Pero okay lang. And then, is not mine kay Ma'am Rene. So, I'm going outside.